Ang ingay ko daw. Grabe! Sada! Ayun guys, papunta kami ngayon ulit magsa-Sakura viewing. Ayun, samahan nyo kami sa aming maglalakbay. Ayun. Dare no mano eiji ko yamete kureru? Hikaki. Pero siya ginagaya guys. I know. Na-addict siya sa video nila. Komedyante. Nag-YouTube din. Namay wa? Hikaki. Hikaki? Ayun. Hikaki ang pangalan. Kyodai wa? Kyodai wa? Kyodai no namay wa? Seikin. Seikin? Omoshiroi? I know. See you next time. Then, Hikaki wa Hawichu. May palabas na nasasakyan. So, doon kami papasok. Buti na lang. Yay! Guys, tignan nyo! Full bloom na siya, guys. Oh. Ganda. Nakikita nyo ba, guys? Kung pwede lang magdala dyan sa Pilipinas. Bubuhatin ko yung isang puno dyan, oh. Lalagas na yung yung bulaklak. Ayun. Tingnan nyo. Tumutubo na yung dahon niya. Ayun. Saglit lang siya, diba? Ganyan siya pag pag malapit ng maglagas yung mga bulaklak. Ayun. Oh. Mabilis nang malaglag yung bulaklak. Kunin mo, Aliyo.
Bibigay natin kay Kosa. Hi! Tingnan nyo guys, naglalagas na yung mga bulak-bulak niya. Oh. Ayun, naglalagas na sila. Kaya pumunta na kami guys kasi sayang. Maglalagas na yung mga bulak-bulak niya guys. Baka bukas wala na to, tas uulan pa mamaya. Kaya, diba? Mga huling araw na siguro to. Bukas pangit na. Kasi uulan pa mamaya. Kaganda. Ay! Ganda. Ang ganda diba? Ang ganda, oh. Nakikita nyo ba? Umuulan. Umuulan na. Umuulan sa ng petals. Ang ganda. Ayun, pag humahangin siya guys, nalalago mo yung mga petals niya. Ayan. Hintayin natin malaglag. Parang dito kasi yung sentro ng hangin. So, ayan guys, yung mga puti-puti doon. Ayun sa baba. Mga petals yan ng Sakura. Ayan. Nahuhulog na siya. Ayun. Ay, bahangin na naman guys. Ayun. Nakikita nyo ba? Maliliit lang siya. Mga petals ng Sakura. Guys. So, kire. Wow, tingnan nyo guys. Isang, wow, sugay. Sugay, kire. Guys, tingnan nyo. Ang ganda. Kire dito. Yes, sugay. Ah, grabe. Umuulan ng petals. Grabe, ang ganda. Sugay. Hajimite. Ang ganda guys. Nakikita nyo ba? Oh, umuulan siya. Sugo ko na. Kire o tosa. Sugay! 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 Ah, kire! Oh my God! Sugay! Ah, sugay! Ah, kire! Ah, sugay! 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 Ang ganda guys! Tingnan niyo yung anak ko guys.
natatawa sa... Ayan, sinamahan ako. Ang ganda niya. Tingnan niyo, para siyang Yuki. Para siyang snow. Parang umuulan na yung snow. Tingnan niyo yung view. Suga. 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 At ingay ko daw. Suga. Kita nyo? Suga. Tingnan niyo guys. Tayo sa ibang pwesto guys. Napakaganda. Ang ganda. Tuwang-tuwa ang bata. Ayan siya. Nani? Kamu? Doon kami galing. Ayun, sa may Sakurahan na yun. Doon kami galing. So, ayun yung nilakad namin guys. Nakakapagod. Mga thunders mo na. Sumasakit pa yung likod. Yung balakang. Ayun. Mabilis ng mangalay. Thunders talaga. Hindi na may iwasan pag tumunders na, diba? Lahat tayo papunta doon. Yun nga lang, unahan lang, diba? Ayun, nauna akong nag-thunders. Shoutout naman kay kumaring dyan. Kumaring simple dyan. Ayun. At least may kasama ako, hindi ako nag-iisa, diba? Ay, nakakapagod. Ayan, parang uulan na dahil. Ne,
yung last na to guys. Bukas wala na. Ayan, amoy-amoy yun na. Hawak-hawakan na. Yakap-yakapin na kung mayayakap mo. Iba naman to, ne. Mata. Na my God. Sigaw Sakura ka mo siya. Ayan, pauwi na tayo guys kasi umulan na. Ayan guys, pauwi na kami. Ayan, talagang netan na yung katayo. Ayan, umaampun na guys. Ayan, bye bye. See you next year, Sakura. Bye. Bye, Sakura. Ngayon naman, papunta kami dito sa may bilihan na ayun, paborito ni Utosan yun guys, dito sa may Higashi Matsuyama. Iba din yung yung sausawan, yung miso dare, ayun, medyo maanghang, napakasarap. Ayun, sana sikat dito sa may Higashi Matsuyama yung yakitori na yun. So ayun guys, malapit na kami. Malapit na yung bilihan namin na yakitori. Ayan, dun siya guys. Maliit lang siya na tindahan. Ayan guys, yung binibilhan namin na yakitori. Ayan guys, yung binili mo ito sa may yakitori. Yun. Ayan guys, gusto ko na dyan o. Bigla nang umulan. May part na umuulan, tapos may part din na wala pa. So, asyo! Arigato. Matami te kudasai ne. Toroko shite kudasai ne. Say bye-bye, chan. See you next time. Bye. Talak, talak, talak.